Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, shoutout sa mga kaibigan natin dyan na hindi kasama ngayon. Si Jollibag, saka si Al-Al. Ayan, saka si Dodong. Ayan, pupunta lang kami sa ilog ngayon at magpapalamig kami. Ayan, may kasamang isang Alfonso. Ayun o. Ayan, pupunta na kami sa ilog ngayon. Ayun o. Shoutout sa dalawang senior citizen dyan na nasa likod ko ngayon. Ayan. Pupunta lang kami ilog. Mamaya, pagbalik, dyan na kayo. Gagapang kayo mamaya. Wala sakyan dito. Mag-hiking tayo. Ayan, pupunta kami sa ilog ngayon. Dito lang to sa amin. Sa amin likod ng bahay. Mayroong ilog dito. Ayan, papasyalan namin. At siyempre, tapos na ang aming trabaho. Ayan, konting pahinga naman. Bago umuwi na Maynila, ayan, magsuswimming muna kami. Ayun o si Lloyd. Nauna, ayan, si Goibo. Pupunta kami sa ilog. Ayan. Siyempre, ayun o, pakaway-kaway pa. Dalawa senior citizen. Tingnan natin kung hindi kayo gumapang dyan. Mga isang oras lang kami maglulublob doon sa ilog mamaya. Abay, tumatakbo pa yung isang senior citizen ah. Ayan, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa, dyan pagbaba. Ayan na, ayan na. Lapit lang. Kaya lang, yung paakyat mamaya. Ayan, gumagapang na. Shoutout sa mga pensyonado dyan. Ayan, nakabalik kami dito. Dito kami dati na ligo. 6 years ago na ata. Ayan. Malalim yan, malalim. Eto na, malapit na kami sa ilog. Ayun. Ayan na. Talo na kagad. Ayan, kakanan doon sa bandang baba. Kakanan tayo. Ito na ilog. Bayawak oh, may bayawak pa yung bayawak. Ayan, dito sa kanan, kanan kayo, yung kanan. Yan oh. Nandun na, tumakbo na eh. Yan na. Ito na yung ilog oh. Dito kami magtatampisaw. Oh, bato, bato. Napakalamig niyan. Ayun na yung bayawak, ayun oh. Ayun oh, ayun na oh. Ayun oh, ayun, ayun oh. Oh, ayun na. Ayan o, tingnan mo si Batman. Bahala na. Ayun na, si Boss, nadive na yan. Ayan, mababa ka mamaya. Ayan na o. Malalim na. Malalim na dyan. Ayos. Nagpas tao? Hindi naman. Yun ha. Baka mamaya yung ulo mo ang tumama dyan. Nagpas tao, hindi naman. Ayan o, tingnan mo. Linaw, eh, no? Lamig. Ayan, saya. Ayan na si Roger. Ayun. Ayan si Goibo. Ayan. Shoutout muna kay Dudong Magtahas. At kay Ple. Ayan. Aldingson na hindi kasama ngayon. At kay Jollibag. Ayan. Nandito kami ngayon sa ilog yan. Libre lang yan dito sa amin. Ayan, dito lang yan sa likod ng aming bahay. Ayan. Sarap, hindi na kami uwi dyan sa Manila.
Dito na lang kami magtatampisaw. Ayan, habang mainit yung tubig, mainit ha, malamig yung tubig. Ayan, magpapainit kami ng Alfonso. Ayun. Ayun o. Sarap yan. Ayun, tagay-tagay, pampainit, malamig ang tubig. Ayun, nakaligo din kami. Ilang buwan kami dito sa amin. Ngayon lang kami nakapaligo. Galing pa pumunta dito, hindi na Taga-video lang ako, hindi na ako tatagay. Ayan. maganda kasi pala to kasi puro bato. Kaya walang hindi siguro ito. Ayan, baka gusto nyo mag-dive muna dyan. Ayun oh. Nauna pa ah. Ayan, shoutout muna sa mga katropa natin dyan. Yan. Ayun. Natuloy din ang pangarap ni Jollibag. Ayun, nandito na kami ngayon sa ilog. Ayan, shoutout sa iyo, Ple. Ple, natuloy na kami, Ple. Ito na ang pangarap mo. Ayan na. Ayan, nakatapos na maligo. Ayan, akyatan portion na ito. Gapang, gapang. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Gapang, gapang, gapang. Alalay, alalay. Aba, aba. Dito, kaliwa, kaliwa. Naligaw na, naligaw. Naligaw. Ay, ay, ay. Naligaw, yan, yan, yan. Diyan ba yun? Diyan ba? O, yan, tama, dyan nga. Dyan nga. Dito ba yun? Tiga, tiga. Ha? Ayan, ayan, tama, tama, tama. Tama. Tingnan nga natin yung tsinelas, tingnan nga natin. Ayaw, naputol. Ayan, ang pangalawa ahon. Ito masarap dito. Ay, may tinik yan, may tinik yan. Huwag duwawa ka dyan. May tinik yan. May tinik yan. Buli, buli, buli. O yan, buli yan. Yan, may tinik yan. Huwag kayo hawak. May patibong dyan. Ayan, gapang, gapang, gapang. Gapang, gapang. Gapang, gapang. Ayan, ikaw, Jer, ikaw, gapang. Ayan, wala na. Ito na, last na to. Last na to. Sarap baligo sa ilog. Kaya lang mahirap umahon. Ayun oh, dito na kami sa bahay ngayon. Nakatapos din. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalos.